Hi, my pleasure babes! Welcome back to our YouTube channel, and today is another day, so another vlog. Anga going up in today. So, Ayan, I hope you are all good. And yeah, if you are new here to my channel, my name is Jean Sanesi, and I am doing vlogs about our normal days here in Norway and uh, just a lifestyle vlog. And also, I am trying my best to teach. Um, something for you, my Platter Babes, to learn from me kasi yun yung importante <laughs> para sa akin yun yung nakapagbigay meaning sa akin to do some uh, videos also na yung may mapupulat kayong uh, na matutunan so yun and uh, today is Friday and nandito si William sa aming bahay kasi... Um, he is uh, sick this week, so hindi siya pumapasok sa school. And so, William is there. Hi William. Hi. Yes. So, dito pa lang siya sa bahay at naglalaro siya ng Lego. O, ba? Diba? Daming kalat niyan. So ayun, eh, si Victoria wala na dito sa bahay kasi umalis na. Uh, sumama kay Daddy. And si Daddy nag-send sa kanya sa kindergarten. Bababa tayo, my platter babes. And uh, so, ayun. Um, wala pa akong breakfast but uh, mamaya-maya lang tayo kakain. And uh, I just want to talk about something, my platter babes. Kasi for sure marami sa inyo yung nag-tatanong nito kung paano ko ba nakikita or natagpuan yung aking asawa. So, I will sit down and we will talk about it. Snowing day na naman dito, my Platter Babes. Ayan, makikita nyo. Nagtunaw na yan sana kasi nag ano nagrain nung last few days ago. But now, ang dami na namang snow. See, they are starting to be uh, more and more again. So, ayan mga pariwebs, so, umupo na talaga ako dito. Uh, I just want to share to you kung saan ko ba natagpuan o paano ko natagpuan yung asawa ko. And uh, I'm sure nagawon ko na to ng video from before for a very long time. Hindi ko alam kung ilang years na. Kasi kung matagal ka na dito sa aking YouTube channel, alam nyo na na matagal na ako nagbablog but hindi lang talaga ako active. Kaya hindi ako nag -grow. So yan, I'm sorry na may vlogger kayong sinusundan na hindi consistent. But I'm trying my best this time. Um, I don't know, but I am um, trying. I'm trying. You can see I'm trying. <laughs> so, ayan. So, um, sa hindi pa nakakaalam sa story na ito, um, this is for you guys. And uh, I hope na may matutunan kayo from me. So, ayan. Um, when I was, how old was I? 22? 22 years old nag-ano ako. Mahilig talaga akong mag uh, magcha chat Mag-chat mag ng uh, through online ng mga uh, foreigners. Mga um, talaga. Kasi marami naman talagang kachat mo doon. Do pwedeng chat mo doon. Uh, so, um, yun. But before ko yung uh, ginawa talaga, um, way back nung bata pa ako, I heard this story from my auntie. Sabi niya sa akin, Janissa, if you want to have a a husband in the future then you need to pray kung anong gustong gusto mo maging asawa anong klasing tao lahat na kailangan kumplituhin mo kung anong um, i ano mo anong gusto mo anong katangian ng isang tao pati na yung trabaho ng tao you need to to say it to the Lord so yun i was grade 5 at that time when i heard that story from my auntie so then i started to pray when i was grade 5 Imagine, when I was grade 5. Hindi ko din alam kung bakit nag-start na ako dun sa... <laughs> Di ba bata pa ako that time? Pero totoo. Kasi nag magpipray talaga ako before since nung bata pa ako. Magpipray ako lagi kasi I grew up with my grandparents na... Um, ano, they are very uh, religious person and uh, nagpipray talaga kami lagi din every evening, ganun. So, Um, before ako matulog, may pray din talaga ako. So, yun. Ina-apply ko sarili ko na mag-pray. But then, you know, bata pa ako that time. So, I had um, uh, some relationships also before ako nag-asawa. But then, and then I had the experience na nawala ako sa track ng aking prayers kasi I stopped praying also. Totoo ito, I stopped praying about my partner to be in the future kasi I had a boyfriend that time na feeling ko yun na talaga yun yun na talaga yung para sa akin, yun yung gusto ko. But then you know what? The Lord is so good. He is so great. And hindi talaga tayo pababayaan. And one day, I talked to my another auntie. Another auntie. This way back when I was 20. I was 21 that time. And so, uh, tumawag sa akin yung auntie ko na isa. I hindi itong auntie ko na nag-share na sa akin ha. Kung I need to pray about the future husband. Hindi ito. Iba itong auntie ko kasi madami akong auntie. So, tinanong niya sa akin kung nag-asawa na ba daw ako, ganyan-ganyan. And I told her na wala pa. And so, she told me na, you know what, um, you need to pray kung anong gusto mo na maging sa isang uh, asawa. And then, that time, my platter babes, I had a relationship na yun yung sabi ko na yun na talaga yung gusto ko. Akala ko yun na yun, mag-asawa na ako, ganyan, ganyan. But, but then, when I heard it from my auntie na magpray talagang right away, naalala ko, hala, nakalimutan ko na palang mag-pray. And after I talked to my auntie, I realized I was convicted from the Lord na, yeah, hindi na pala ako nagpipray. And so, thanks to the Lord, praise God na hindi ko pala, kahit matagal na maraming years na, na hindi ako nagpipray about what I want to be para sa aking maging asawa, eh, fresh pa rin talaga sa utak ko kung ano yung lagi kong pinipray before. Kasi nagpipray ako from elementary hanggang nag high school, hanggang um, after high school. Yeah, sabi ko nga nung nagka-boyfriend na ako, doon ako nag-stop na nag-pray kasi akala ko yun na. But then on that the same day na tumawag yung isang auntie ko sa akin, I realized na yun palang uh, boyfriend ko that time was kabaliktaran sa mga prayers ko. Because vivid pa sa aking utak kung ano yung uh, prayers ko about my future husband and when i recall it talagang kabaliktaran yung yung boyfriend ko that time so then i i um, uh, prayed to the lord right away na lord um, i'm sorry kasi uh, nakalimutan ko magpray nakalimutan kong uh, makipag-usap sa iyo and i also told him that i have this relationship right now na this is very special to me but if this is not your will please help me to Get away from this relationship. Get out from this relationship. Uh, I know it will be difficult but I know that you are with me. And uh, the Lord was so good talaga, my Platter babes. He was uh, listening to my prayers but then, mga siguro, walang one month lang, it happened. And uh, hindi ako ang nakipaghiwalay yung lalaki. And then one thing that I was I I I remembered a lot about that breakup was that nakipaghiwalay na siya. So, sabi ko um ita ko, ifi-fix ko. Eh, kaya nagkita kami for the last time, nagkita kami and I um sabi ko na baka pwede pa naming uh, fix But then um sabi niya sa akin na hindi na daw kasi um I um too uh, kind na hindi daw niya deserve yung kabaitan ko as a girlfriend, as a partner. Hindi daw uh he told me this word that um there is someone who will come into your life that is better than me. you deserve to have as your partner? Hindi ko alam kung saan nanggaling yung word na yun but it happened to me. So, you know, um sabi ko sa inyo the lord is always with us kung kung anong gusto natin kung anong healing natin kay lord if this is uh, uh, glorifying him then the lord will give, give it to us so you know sa pag-asawa We need to pray. We need to pray kung anong um, gusto nating maging asawa because, of course, we need to ask them to the Lord. But, you know, the Lord will not always give what we want because it's His will na laging masusunod, not ours. Kaya kung tayo lang mismo sa ating sarili yung mag-decide, kaya magkaroon ng mga problema later on yung relationship natin. Magkaroon ng hiwalayan, magkaroon ng awayan, magkaroon ng third party. Um but well wala naman talagang perpekto but if we have the Lord from the start from the beginning of our relationship kung pinipray natin ito kay Lord and we are patient enough to wait that right man for us then the Lord will give it to us in the right time the Lord will make it happen. You just need to wait. You just need to have faith on him na bibigyan kanya ng tamang lalaki na para sa iyo. Yung lalaking mamahalin ka, tatanggapin ka kung ano ka, irespeto ka. At saka one thing that very important talaga na hilingin natin kay Lord yung lalaking may panginoon sa buhay nila. Yan yung kaisa-isang healing na hindi ko natanggap kay Lord kasi hindi ko din hinihiling. Kasi at that time, I was not a Christian yet. I know God, I know God, that's it. I know God, but hindi ko iniisip na importante pala sana na yung maging partner ko eh is a Christian, is a, a believer. Kasi mas easy. Pero thank you pa rin kay Lord because um, he is still with me, he... Uh, take good care of me, taking good care of my partner, of my husband right now, na kahit man magkaiba yung paniniwala namin. But then the Lord, I can feel the presence of the Lord. I can feel the guidance and the leading of the Lord in our family, in our relationship. So I am so thankful to that. But if I have the chance, if it is possible to to reverse, to na bumalik ako nung dating single pa ako at nagpipray pa ako kung anong gusto kong maging sa isang lalaki, I will in put that on the first priority on the first wish na, na gusto kong magkaroon yung lalaking may panginoon sa buhay yung lalaking may malaking paniniwala at uh, respeto at naga uh, have a relationship with the Lord kasi napakaganda so ikaw if you are watching this video if you are still a single right now then you have the big chance you need to ask to the Lord don't give up have faith kahit pa hindi ibigay ni Lord sa you right away kahit pa you need to wait 14 years para magkaroon ng mag asawa mo you need to wait kasi sometimes our prayers the Lord will not give right away what we need what we want because the Lord is preparing our heart na ready na talaga tayo. When that time will come, na ibigay na niya sa atin, eh, we are ready. we Our heart is ready. Kasi, if we are not ready, then it could ruin us. Diba? So, we need to, to just enjoy the waiting time. But don't give up. Kahit hindi mo na nareceive agad. Yung iba nga, they are praying for 20 years, 40 years. Ang tagal, diba? But still, the Lord will give it to you when it is the right time. Okay? I am so happy for you if you are still single right now. I am so happy for you because you have the big chance to have what you want. And sabi ko nga, remember to ask everything that you want. Basta lang ha, nakakalugod kay Lord. Huwag kang maganan na Lord, yung magandang katawan. Extra na yon. But, importante kung ano yung klaseng tao, anong nasa puso ng isang tao, kung anong karakter ng isang tao. Very important yon kaysa physical looks. Kasi paano, anong gagawin natin sa magandang lalaki? May 120 odds, pero walang Panginoon, walang respeto, tamad, lahat ng mga hindi kaaya-aya, this will not glorify the Lord. This, hindi ito nakakalugod kay Lord. So you need to be careful on what you ask to the Lord. Kasi ibibigay yan ni Lord. If yan yung i-ask mo, ibibigay lahat. So you need to be specific and also to be clear. Kung ano talagang gusto mo maging sa isang asawa. This applicable ha sa lahat. Kung ikaw ay lalaki na nanonood ngayon, this is for you. If ikaw ay dalaga, then this is for you also. You still have the big chance. First, you need to ask to the Lord. Huwag magmamadali ha. Pag may nakita doon, ay sa kanto, sa may kanto na, ay, ay gwapo, ay, gusto ko yun, crush ko yun, sana maging boyfriend ko yun, galingan. No. You need to ask. You need to wait. You need to be careful of what, you are doing. Kasi, it will reflect, it will result later kung ano mangyayari sa buhay natin. Alam niyo, nakikita niyo, ang dami naghihiwalay. Hindi ko naman sinasabi na pag hiniling mo kay Lord, everything is perfect na, wala nang problema. No, kasi nga, we are still human and we are, you know, we are as sinners. Um, nandyan yung kaaway natin, laging nagsasabi, o oh, sige, wait, tingnan mo yung babae na yun, ang lalaki na yun, o oh, oh, ma ka doon, ganyan. We need to pray harder para yung mga kaaway hindi makalapit sa atin. And so that is very important. So kailangan na uh, focus ka sa prayers every night and day. Read your Bible because if you read your Bible, you will be guided. And meditate day and night the words of the Lord. And you know, you need to listen, you need to learn how to listen the voice of the Lord. Paano ba natin maririnig yung voice ni God? It's true reading your Bible kasi talagang amazing ang Biblia. Amazing. Kung anong kailangan mo, kung anong gusto anong mga problema mo, everything, the Lord will talk to you through the Bible. You know, the Bible is hindi ko hindi ko nga maisip kung bakit hindi ko pa to na na-discover nung kabataan ko pa but it's really amazing. But sabi ko nga, hindi lahat kahit may Panginoon tayo sa buhay natin, we will not be living in the bed of roses. Hindi ganon. Kasi may mga uh, problema pa rin talagang darating. May mga bagyong darating sa buhay. But one thing for sure, the Lord is with us. Hindi niya tayo pababayaan. We will not be shaken because the Lord is with us. If the Lord is with us, who can be against us? Totoo yan. So, kayo, huwag kayong matakot. Wala kayong worries. Uh, na feel Although, kung we are still human, ma-worry ka ng kaunti. But when you remember, oh, I need to go back to the Lord, and you prayed again, and that worries will fade away. Yung kalung kalungkutan, takot, it will be gone. Kasi the Lord will give us rest. He don't allow na magsad tayo, na ma-worry tayo, because this can hindrance us to go near to Him. Ito ay makaharang sa ating relationship with Him kasi diba, mag-focus tayo doon sa ating worryness, sa ating sadness, diba? So, the Lord don't want these feelings sa atin. Kaya, the Lord wants us to depend on Him, to trust in Him. And the Lord is the most amazing God that we can have in our life. So, you need to just trust in Him. Hilingin mo kung anong gusto mo basta alam mo natama ito and if this is uh, right for you then the Lord will give it to you be patient basta yun nagpray ako kay, kay Lord kung anong gusto ko and everything that I prayed for about what I want to be sa future husband ko it happened binigay niya lahat except yung asawang may strong relationship with the Lord yun yung kulang kasi yun din yung hindi ko um hiniling. And na-realize ko lang yun ngayon na, nung naging Christian na ako. But, yeah, the Lord gave what I want. So, I just, um, um, hindi ko nasabing, Lord, is only ko na to sa'yo. So, no, know, because I know the Lord give this to me because this is what fits me. This is what He wants me also. Dahil nangyari ito sa buhay ko ngayon, then I have more faith to Him. I have more trust to Him na one day, He will change my husband. And actually nakikita ko na yung changes sa kanya. Um natutuwa ako. Glory to God, praise God. And I am not stopping. I will continue. So I know one day the Lord will make it happen. And also, huwag kang mahihiya maghiling kay Lord kasi siya yung Father natin eh. Kung ikaw nga hindi ka nahihiya sa totoong Tatay sa world dito sa mundong ito, hindi ka na nahihiyang maghiling maghiling sa kanya din. Why mahamahiya ma tayo sa ating Father in Heaven? Siya ang pinakadabis na tatay sa atin, ang mahal ng totoo, ng lubos, at napakabait. Kahit anumang hilingin natin sa Kanya, ibibigay niya ito sa atin as long as we are ready, as long as ito ay nakaka- makakabuti sa atin. Kasi pag alam niya na hindi ito makakabuti sa atin, hindi niya talaga yan ibibigay. So imagine, I was praying about what I want to be my husband since nung bata pa ako. Then I met my husband uh, when I was 22. So diba, it's a long process. Basta as long as nakakalugod ito sa kanya at, at ito ay makakabuti sa atin. Kasi hindi niya ibibigay at iaalaw yung isang bagay na hindi makapag... Uh, Uh, na hindi makatulong sa atin, na hindi makaglorify sa kanya, na ito ay maging dahilan kung bakit uh, mawalay tayo sa kanya. Ayaw niyang i-allow yun. Because we are loved by God. You are loved by God. So, ayaw niyang mapahamak ka. Ayaw niyang mapahamak tayo. So, kaya, be patient lang talaga. And, uh, know what you wish for. Kasi mamang mangyayari yan. And uh, kasi yung tang natin, it's powerful. So, so, you need to be careful kung anong hihilingin mo sa kanya. So, again, how I meet my husband, how I find him, I think my answer is through my prayers. And then, I also get into a site before, uh, a dating site. Doon ko siya nakita. And it was me who sent him a very long message it was hearted message na hindi ko alam kung mapapansin ng wala kung or hindi basta sa akin i was just really honest to him on what uh, is going on in my life and the reason why bakit mag-asawa na ako kahit bata pa ako that time so because i have also reasons why i want to get married na at that time so yun um so yun um if you want to know more about my story I will be glad to share it to you. I'm sure you will learn something from me also and I will be glad to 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 share it para may matutunan din kayo at may apply sa inyong buhay. At saka gusto ko na yung mga nakulang ko sa aking mga na na experience, nakulang sa aking mga prayers, gusto kong iyon ay may apply ninyo din sa sa, sa buhay ninyo para talagang mas maganda yung mga mangyayari sa buhay ninyo. I mean, sabi ko nga, our life here on earth is not perfect, but there's nothing is impossible with the Lord and everything is possible with him. So, if we have him in our life, then He will guide us. He will lead us into the right path that He want us to be. Kasi nga, sabi ko kanina, we should not depend on our own understanding because only the Lord knows kung ano tayo, kung ano makakabuti sa atin. Although we think sometimes na ito ay makakabuti sa atin, but we never know na hindi pala yun talaga ang makak makakabuti sa atin. Because the Lord is our Alpha and Omega. He knows us kung since nung bata pa tayo, nasa tiyan pa lang tayo, nasa sinapupunan pa lang tayo ng ating mga ina, hanggat ngayon, at hang, kung ano mang maging future natin, the Lord knows everything about it. That's why we need to trust Him in everything. Kasi alam niya, kilala niya tayo. Mas kilala niya yung mga sarili natin kasi sarili natin. So, yun. I hope you understand what I explained in this video. Thank you for watching. Thank you for your time. And I hope to see you again. God bless. Don't forget don't forget to pray. Pray to the Lord, ask what you want and yeah. Always have faith on him and depend on him. You need to have a relationship first with him before you will start a new relationship for your future partner. You need to have a relationship first with the Lord. Thank you my platter babes. I hope you I hope you learned something from me today and ingat kayong lahat. God bless. Bye.